Hello guys, nandito na naman ako. Welcome back to my tutorials. If you are new to my channel, just click the subscribe button and the notification bell para updated ka pag may mga videos ako na i-upload. Okay? Madami pa akong mga tutorials na gustong ibahagi sa inyo. Share my thoughts. Share my mga natutunan para din sa ating lahat ba? Okay? Nandito na naman ako para ibabahagi ko sa inyo yung paggawa ng video na, diba, may videos tayo na nakaganon yung tao, nakaganon yung tao tapos biglang naganon natin, diba? Ilalagay ko dito sa side yung example ng video na nabaliktad. Tapos ibahagi ko sa inyo kung paano ko ginawa na magiging pantay siya. Okay? Okay. Let's watch. Siya nga pala. Uli. Just hit the subscribe button and the notification bell para updated ka pag may mga videos ako na i-upload. So guys, sundan nyo lang yung arrow. Yan yung mga pipindutin natin. Yun. Tapos yan. Tapos yan uli. Tapos pipili tayo ng video sa ating camera na ating i-edit. Yun. Tapos ipi-play natin kung saan banda yung nabaliktad sa ating video. Kasi ikakat natin yan para magawa natin na i-rotate ang video na nabaliktad. Yun, dito tayo banda. Tapos i-click natin yung video nasa baba. I-click natin yan. Tapos yun, i-click. Tapos split playhead. Tapos check. Tapos i-play natin uli. Ibalik natin doon sa tapos yun yung video na kinakat natin. Tapos ating edit lang natin yan, i-rotate. Yun, pipindutin natin uli yung balik. Then pipindutin natin uli yung video na sa baba. Tapos rotate and mirroring. Yun, pipindutin natin yan. Tapos yung parang arrow na circle, ipindot natin yan hanggang yung video natin ay hindi na mabaliktad. Yun. Okay. Tapos play natin. Yun. Hindi na siya baliktad, diba? Sakto na. Pareho na yung doon sa unahan ng video na naka-portrait. Yun. Balik natin. Play natin uli. Lalagyan na natin ng sounds para hindi boring yung video natin. Pili tayo. Yan yung pipiliin natin. Tapos click yung plus sign. Yun. Nandun na. Nasa ibaba yung sounds natin. Tapos play natin.
Yun, may sounds na yan. Yun, wala nang baliktad, diba? Ito? Okay. Hindi na siya baliktad. Ganun lang kasimple pag nagawa ng video na nabaliktad kasi pangit naman tignan kung sa part na, may part na sa ating videos na nabaliktad yung tao. Yan, walang tao kasi ako lang mag-isa eh. Pero pag may tao yan, halata yan na nabaliktad yung ating video. Yun, tapos i-save natin, tapos click natin ulit yung video, then may share sign, click natin, tapos export. Yun, mag-export na yan, masay-save na yan doon sa ating storage. Tapos pagkatapos niyan, ipi-play natin para makita natin kung ano na nangyayari sa ating video na ginawa. Wala na bang baliktad? Tignan natin. Yun, play na sa ibabaw. Tapos yun. Titignan natin sa bandang may nabaliktad kung baliktad pa ba. Yan yung original na video natin. Ay, hindi original, yung in-edit natin. Yun, diba? Hindi na siya baliktad. Ganun lang kasimple ang gagawin natin pag may mga videos tayo ng ganun baliktad. Okay, thank you for watching guys. Yun, ganun lang pala kadali maggawa ng video na ganun, kasi pangit naman tignan kung ang ating video ay yung tao na kaganon tapos biglang gumaganon sa kabilang side ng videos natin. Ganun lang ang gagawin natin. Hope na makatulong ito sa ating mga manunood. Salamat sa mga subscribers ko at saka sa lahat ng mga manunood kahit hindi subscribers. Malaking pasasalamat ko sa inyo. Salamat po. Kung gusto nyong hit this subscribe button and the notification bell para updated ka pag may mga videos ako na i-upload. Sige, bye bye.